Magkano pa masay ba dito? Ay, barato lang dito. Magkano? Ano lang, 50. Anong oras pa kayo maaano dito, maantay? Hanggang pag may umabot ng jeep mo. Kasi Wag nyo na akong kaistoryahin. Kung wag nyo na akong ano problema nindo. Kira nagtatanong. Natin. Ayun, isa na ng rayo. Anong oras lang ang biyahe dito ng jeep? Tumila no, may mama. Mama. Di ba ka mamaon? Pwede po magapot? Mga saan kayo galing? Doon lang sa may baba. Anong oras daw po kaagi dito ang jeep? Nagalat kayong jeep. What? Malapit na yun dito, maagi na yun. Upo ka naman, upo ka naman. Upo na kayo. Malapit na yun dito. Mga ano na lang yun. Mga 2 oras na dito na yung jeep. Siguro sa ngayon punuan sila ngayon, no? Oo, pupunuan kasi ano. Mga nagsasakay. Masyado manalo yung biyahe. Masyadong haloy talaga ang biyahe pala dito sa Balatan. Ay, Oo, kaya magkano pa masay ba dito? ay barato lang dito. Magkano? Ano lang, 50. Akala, sabi nila 80 na daw ang pamasahe dito Wow. kasi Papuntang Naga. Ano? 180. papuntang Naga 180 lang. Lakad lang yan. Lakad? Oo. Ikaw, kaya mo maglakad? Hindi, bibigyan ka ng 180. Pero magantay kayo dito, may maagi man dito eh. Alat-alatin na lang natin may mag-agi dito. Kasi baka... Alat-alatin na lang natin may mag-agi dito ng jeep. Isa naman maglalakaw ka, 180. Ang babata pati ninyo. Bakit man? Ang Anong oras pa kayo maaano dito, maantay? Hanggang pag may umabot ng jeep mo. Kasi... Wag nyo na akong kaistoryahin. Ano ako dito eh. Imbis na tranquilo ako dito. Imbis na wala na akong ginigibo. Dito na nga ako eh, nakatugaw-tugaw na lang ako. Kung wag nyo na akong ano problema nindo. Kira nagtatanong. Kira mo lang kami nagtatanong. Wag nyo na akong aputin. Wow naman! Wow! Doon na kayo magapot. Oh, may nagdadaan-dan. Boss, nagtatanong lang kami kasi ikaw lang tao hindi nailing na mo ikaw. Hindi nga ako taga-digdi. Nagsasayin ka pala. Taga doon ako sa amin. Pero sabihin na tayong magalat yung jeep. Hindi nga ako sasakay eh. Galakad ka lang panaga. Magkakamang lang ako. Kira nagtatanong. Nagtatanong lang, naghapot lang naman kami. Iniistorbo nyo ako digdi. Kayo dito. Marot na pala Alin ngayon, nga ni boss, Kamuning? magapot, boss. Mga taga saan kaya kayo? Yung kami taga San Mateo, San Mateo ano yan? Rizal. Naku, malayuin kayo dito. Kaya nga Maynila pa pala kayo. oo nga, kaya nga nagpapasama kami sa imo. Hindi ko alam yan. Hindi ako tataon yan. Ano lang yan dito? Ang biyahe lang dito, boy. Papuntang Balatan hanggang Naga. Ligaspi. Yun lang ang ano ko dito, aram ko. Huwag nyo ko istorbin ng ano nyo. Ayun na. Galakad na lang pala tayo pa uwi. Maglakad na lang kayo. Kung ayun yung maglakad, maglangoy-langoy kayo. Papunta kayong ano. Doon sa may balyong dagat. Tara. Kwentang istorya natin. Tara, hindi ka natin napot. Pag doon na kayo. Pag na kayo magbalik-balik digdi.